Buddy, where have you been, baby? My buddy. Oh, baby ko. Saan pumunta yan? Oh, may tisay. Okay. Much later. Hello guys, ito pupunta kami ni Lab sa labas para mamasyal. Titingnan namin kung saan kami makain. Mama, saan tayo dyan tayo? Umulan pala? Umulan. Chicken breast, ano ito? Ham and eggs. Ito naman, chicken ham with cheese sandwich. Yan ang kuwan mo. Chicken ham. Ito naman ito. Gusto mo ito? No, I don't know. Chicken ham with cheese. Sila. At kami bumili ng sandwich sa 7-Eleven. 7-Eleven. Ano itong sandwich na nabili natin? Tuna and chicken ham With cheese. with cheese. Egg mayo. Egg mayo. Yan ang aming lunch, guys. Yan ang lunch namin. Simple siya, maganda. Cute kahit na maliit. Yan, meron siyang headboard na all round. Naka letter L. At maganda rin yung kanya rito. Yan o. Yung kanyang sink. Yan ang sink. Yan. Ayos din ang shower tray niya. Head pala. Okay. Yan, meron silang na shampoo at saka shower gel. May hot and cold. Yan. Itong kanila, glass panel. Marami yung mga turista rin dito, mga kabataan, at karamihan sa kanila ay sa 7-Eleven din bumibili ng pagkain kasi yun ang practical. Pag pupunta ka kasi sa restaurant ay a la carte, no? Matagal, lulutuin pa kasi at medyo may kamahalan. Oo, mukhang masarap naman dahil milk bread, tapos may ham, may cheese, may tuna. They are offering here at premium Japanese Wagyu here in Wakushima. Cross Street Exchange. Parang Tanoki Road dito. Sila.
Ano ba? Anong gagawin mo dyan? Sasakay ka ba dyan? Sasakay daw siya rito. Yan o. Yan, ano. Lalakad kami. Oo, ito. Nag-ikot, Ikot. nagtitingin. Ito may mga park din silang maliliit. Parang sa Canada. May mga park din ganyan. No? Mas malalaki ang park doon. Sa amin. Lalo na sa Edmonton, no? Okay. So ganito magsura guys. Marami rin ng mga punong kahoy. Oo, siguro matatanda na ito. Oo. Lalaki. Oo nga. Kasi lalaki na ng puno. Yan o. Ganyan. Ang puno niya. Masinag. Tapos sila ba, nandito sa river walk, no? Yan siya, mayroong fountain dito. Yan. Ewan ko kung may mga isda. Wala naman yatang tilapia. Wala silang alagang tilapia, baka na-harvest na. Baka na-harvest na mga guys. Wala talaga. Walang isda. Walang isda. Ito yung Elgin Bridge, no? Elgin Bridge. Yan, nandiyan si Mama. Nasa background yung building na tatlo na may parang bangka sa ibabaw. Yan.